oil. Lagi namin ito kinakain. Ting kakain kami may ganito. May kasamang ano. May kasama tong ano. Pipino. Ubos na yung pipino namin. Ginagawa kasi namin juice yung pipino. Kaya ubos na. So, kamatis na. Kamatis na. Cabbage. Nalagyan ko lang siya ng salt and olive oil. Yun na. Tapos, ito. Ito lang. Kapala ko ng saing. Saing pa. So, yan. So, ihahanda ko na yung pagkain ni Kamahalan. Ano? Nabolyo. So, yung ilalagay ko dito, ito, tapos, salt. And then, dito, lalagyan ko siya ng olive oil. And then, salt. Alright? So, lagyan na natin. Okay. Wait. Don't move my hair. So, lagyan natin ng asin. Lagyan natin siya ng asin. Konti lang. Baka kasi pag naparami maging dar na. Maging dar na. So, yan. Ayan na yan. So, wait. So, haluin natin. Sarap siya, masarap. So,
Lalagyan mo na. Of course, vinegar. So, yan. Lalagyan mo lang siya ng vinegar. And then, lalagyan mo siya ng asin. Tapos, yun na. Haluin mo din. Pag nahalo mo na, syempre, titikman mo ulit. So, you can taste now your food. Taste. Kain na tayo, guys. Yan. Yan na. Share kami sa plato. Ayaw niya nang hiwala yung plato namin. Gusto niya share kami. So, yan. Kain na. Okay. Delete the other one. Kain. Bahala ka sa buhay mo kakain ng dami-dami mo hinahanap. Hi. Lunch time. Lunch time. Breakfast. Something like that. Ipulili na yan. It's fine. Oo. Ay po. Delicioso. Sibuyas. Tomate. Tomate. Hmm? They don't love tomate. So what's I like. Yeah. You don't like? I like. Ikaw naman. Yan ba ba? Kasi bahas ka. Ikaw mo yun. Hmm? Kasi bastos ka. Bastos ka. Hi! Kakain kami ng ice cream! Pagkatapos namin kumain ng lunch. Lunch with pork steak. So, wait lang! Wait! Eat. Talenti. Sea salt. Caramelo. Sea salt. So nice. Sobrang init kasi dito. 111 degrees. More. No, parang head. More. 117. No. Less. 115. 14. Okay. 115 parang hey. So, sa Philippines, Like a 45, 46. yeah, like a 45 degrees. Crazy. Pag lumabas ka sa labas, as in masusunog talaga ang mata mo, luluwa yung mata mo sa init. And then, yung face mo, magme-melt dahil sa tindi ng init. Parang, ano, para kang ano,